Kairiba, madya na! RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. At ngayon, narito na ang PCOO Media Briefings. Laging handa live sa RPN DZKI Special Coverage. Nasa 25 million doses na iba't ibang brands ng bakuna ang aasahang darating ngayong buwan ng Setyembre na binili ng pamahalaan. Inirekomenda din ni Go na pag-aralan na ng pamahalaan ang pagbibigay insentibo sa mga bakunado para mas tumaas ang vaccine confidence sa bansa at galaw na ang ilan na walang restrictions. Para rin po maingganyo at tumaas ang vaccine na confidence. Yung mga pribadong sektor may sarili ring mga inisyatibo tulad ng pagbibigay ng discounts. Welcome po ang lahat ng ito. Mabilis na rin anyang pagbangon ng ekonomiya kapag unti-unti nang bumalik ang sigla ng mga negosyo sa bansa. Sabi pa ni Go, ibigay na sa ibang desididong magpabakuna yung nakalaan sa mga nasa priority list na hindi pa nakapagdesisyon. Pero dapat pa rin niyang gawing prioridad ang nasa A group sakaling magbago ang kanilang isip. The bigger the population that gets vaccinated, the faster we can makapaghanda sa pagbabalik ng face-to-face classes pagdating ng panahon kung ang ating mga guro ay hindi naman bakunado. Paano naman makakabalik sa kanilang trabaho ang ibang mga OFWs natin na naghahanda pa para sa kanilang deployment at hindi pa pasok sa 4-month period? Paano naman ang ibang mga trabahante na patuloy na kumakayod para tumulong na may ahon ang ekonomiya at kanilang pamilya? Panawagan niya sa pamahalaan, pabilisin pa ang pagbabakuna para mas maraming Pilipino ang mabigyan ng proteksyon laban sa virus dahil aasahan naman na niya ang tuloy-tuloy na pagdating ng mga bakuna. Naglabas kamakailan lamang ng bagong suggested retail price ang DTI para sa ilang mga pangunahing bilihin. Ang mga mamimili, umaaray na naman dahil sa panahon pa ng pandemya nagkaroon ng pagtaas presyo ng ilang mga produkto. Yan naman po ang ating pag-uusapan ngayong umaga kasama si DTI Undersecretary Ruth Castello. Welcome back, Undersecretary Ruth. Oh, hi, Zach Martin. Good morning. Hi, Zach Rocky. Magandang umaga po. Yusek, para sa kalaman ng ating mga consumer, aling mga produkto po ba nagkaroon ng pagtaas sa presyo at kailan po ang